Ano ba pero niya? Ay, layo kayo. Niguli na mo. Hapon sa atong kuan. Nagtinda. Okay lang. Oy, Marvin, wala ka Marvin. Kami mo. Pick up na mo. Larabay mo bata. Mag-ihatag mo rin manay. Wala, taxi na. Yan pa na mo. Balik. Jeep na sad. Ato yung itlog. Parang street. Aton. Sa kuan. Buang Justin. May pa rin. Kabahor pinis bilat deh. Ay ka, magkabahor bilat.